And everything 8 times. Kasi nga, ayan nyo na yung ating leadership in the first week of the month. Kasi ang nag-teaching this morning is the stages of Christian life. Ang mga hapangin tungkol po sa Kristiyano pamumuhay. There are stages or there are steps. At hindi po 1 Peter chapter 2 verse 2. As newborn babes desire the pure milk of the word. Itihin po natin ang talisay na salita ng Diyos. That you may grow thereby. Para tayo po ay lumago, indeed you have tested that the Lord is gracious. Para malasak po natin ang kagandahang loob at kapatid. Amen? So, give us, Lord, once again. Use your people, use your servant as an instrument, Lord. Bless our viewers and our brethren. Hallelujah. At lahat po ng mga pulang tinig na ito, makapanood, pagpalain po kami lahat. At samahan po ang iyong Panginoon. In Jesus' name. Amen. Sabi ko sa katabi din ang paalakan ng Diyos. Stages of Christian life. At in the book of Job chapter 14 verse 1. Man who is born of a woman is still days and full of trouble. Amen? Ganyan po ang physical stages ng isang tao. Magsimula po tayo sa infancy. Kaya sabi ko roon, ang isang tao na pinanganak ng babae, punong-puno po siya ng trouble at few days in numbers. Meron po tayong panahon sa buhay na to. Pero itinakda ng Diyos, there is a days that determined by God to each every one of us. Meron tayong appointment yung pagtawag sa atin ng Diyos. Kaya nga, full of trouble. Ibig sabihin, sa mundo ito may pakikipakay. Wala pong exempted. May sakit, may kahirapan, may mga tiisin po tayo sa mundo. Whether we like it or not, because we are born by a woman. Punong-puno po yan ng trouble, a few days. Kaya, inatulad po tayo dyan sa, kung papaba po tayo sa verse 2 ng book of Jude, parang inatulad po tayo sa halaman na nalalata at ang damo na natutuyo. Ibig sabihin, pag tinigyan po tayo ng Diyos ng pagkakataon ng buhay, we must work out. Kailangan gawin po natin nakalugod-lugod yung ating buhay sa Diyos. We don't waste our time the things that are not essential. Mga bagay po na nonsense. Kasi mananampalataya ka na. Amen po. Ang mga anak na Diyos ay matatalino. They spend their time wisely. Amen? Kaya sabi mo sa'yo, talino ka. Kaya dito po, there is the full of troubles, number 1. Second, there is the glory of men. Merong glory ang isang tao. Dito po, 1 Peter chapter 1, verse 24. Ang lahat ng laman ay parang damo. All flesh as a grass. And all the glory of man as the flower of the grass. The grass withers and its flowers fall away. Kanya ng tao. Pag sinabing glory ng men, merong katangian ng tao na meron siyang glory. Kasi may glory ang ating Panginoon, may glory ng tao. Wapo siya, mayaman siya, masigasig siya, matalino siya. That is the glory of men. Amen? Umahanga ka sa Kanya dahil meron siyang katangian. May mga talent na binigay sa Kanya ng ating Panginoon. Kaya pag hindi nag-ingat ang tao, makukuha niya yung glory ng Diyos. Kaya sabi ng ating Panginoon dyan, all flesh is as grass. Lahat ng laman ay hinatulad sa damo. At ang kalwalatian ng tao ay parang bulaklak.
na nalalata at parang damo na natutuyo. At ito po ay nawawala at hindi na mamalaki. Yan ang tao. Amen? Kaya sa umaga ito, kung may full of trouble ang tao, may glory of men, kailangan po natin, malaman po natin na mayroong stages of Christian life. Mayroong mga stages of platform. Lahat po tayo ay tataan doon. Pag ikaw ay pinanganak, tataan ka sa tinatawag na infancy. Amen? Infancy, bata. Infancy is from 0, 1 up to 1. Tapos tataan ka sa tinatawag na childhood. Up to 12 years old. Tinataan ka hanggang teenager or adolescence. Hanggang tataan ka sa men. Pagpapamilya ka na. Okay? At tataan ka sa mga stages sa physical structure ng isang tao. And now we are going to discuss about the baby stage. Nasa baby stage po. Christian life po ito spiritual. Spiritual baby stage. Okay. Ako natin, no? From 1 month old hanggang 5 months. Okay. Yung 5 months, mga ano yan, less than 1 year, medyo nakakano na. May pampers, ano? Nung panahon po namin, walang pampers sila. Nilalaman. Hindi kami nakatikim ng pampers eh. Diba ba kayo? Kaya yung mga panahon po namin ay hindi uso ang pampers noon. Uso noon ay yung supot ng arena. Ginagawa nga rugby. Aray, hindi kayo naniniwala, hindi naabunan kasi. Kaya ba mga nabot? Ang sabi po ron, sa 1 Peter, naalisin na natin at iwaksin na natin yung mga bagay na masasama. Bago mag-1 po para makuha po natin yung context. Okay? Ang sabi ron, iwanan at iwaksin natin ang mga gawang masasama. Ang maninirang ang deceitfulness, we must set aside all the malice, the filthiness, and yung paninirang puri. 1 Peter chapter 2 verse 1. Therefore, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking. Iwaksin na natin ang masasama, lahat ng deceit, yung pandaraya, hypocrisy, pagkukunwari, envy, inggitan, and all evil speaking, paninirang puri. Okay? Sabi ron, iwaksin na natin po yan. Kaya sa verse 2, as newborn babes, desire the pure milk. Kaya nasa baby stage po tayo as a Christian life. Spiritual po ito. Ano? Kailangan daw, midhiin po natin yung pure milk of the word. Lasahan po natin at namnamin po natin yung ating pinapagigtan sa salita. Amen? Pag natin paliwalay. Pag nangungusap ang Diyos sa atin, namnamin po. Kaya sabi dyan, you may grow. Kasi pure milk, pag sinabing pure milk, ito po ay talisan. Galing sa Diyos. Kaya kailangan ikaw ay lumago. Ayaw ng Diyos na nasa infancy ka o nasa child stage ka, na baby stage na hindi ka lalago. Magkaroon ng abnormality ang isang baby pag hindi siya lumalaki. Mag-aalala yung kanyang mga magulang. Likewise, we are spiritual baby. Pagbago ka pa sa ating Panginoon, nasa stage ka ng spiritual Christian life. You must desire. Kailangan excited ka na makinig ng salita. Kailangan excited ka na pupunta sa gawain. Kasi meron kang makukuhang sustansya. Amen? If indeed, you have tested. Ano yung malalasapan mo? Ano yung malalasahan mo? The Lord is gracious.
na napakabuti ang Diyos. Niligtas po tayo at tinatawag tayo. Yun ang first stage ng ating Christian. Sabi mo siya katabi, pinagpala na. Pinagpala na ako, kapatid. Hindi na ako baby ngayon. Oo, nakalampas na ako sa pagka-baby. Kasi maraming mananampalataya na napakatagal na ng kanilang pananampalataya, 5 years old na ba? 10 years na ba? Pero tila baga, ang kanilang spiritual ay hindi lumalag. Ang kanilang pag-ugali ay hindi lumalag. Ang kanilang pag-isip ay hindi lumalag. Kaya tayo po ay panahon na para lumalag. Amen? Huwag kang mananatili sa baby stage. Kailangan lumakbang ka. The book of Hebrews chapter 5 verse 13. For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a babe. Tingnan niyo ang Lord, gusto niya. Pag ikaw daw ay laging umiinom ng gatas, unskilled ka. Ibig sabihin, hindi ka nag-grow sa salita niya. Hindi ka tumitibay. Ang bata ko, pag 1 year old na yan, hindi mo na natiling gatas yan. Lagyan mo ng konting solid para maging matatag yung kanyang mga puto. Ganun din po tayo. Hindi tayo mananatili sa baby. Kailangan, pag 1 year old na tayo sa pananampalataya, na-baptize ka, naturuan ka ng Father's house, tuloy lang. Turuan ka ng mga Dayton 1, hanggang 24 po yan. Okay? Hanggang magiging work, yan pa. Kaya, yan ang nais na ating Panginoon. Ayaw niya na mananatili po tayo na partakers for Him of milk. Because you were unskilled in His word. Mananatili kang pusong mabon. Nasaktan ka sa preaching ng usap ang Lord. Nagtatampo ka sa Diyos. Hindi mo alam na tinapatatag ka ng Diyos. Nagtatampo ka sa pastor mo. Hindi mo alam na usapan Diyos sa pastor at na-inspire para sa iyo. Para ikaw ay tumatag at magiging matalino. Amen? Nais ng Diyos na kanyang mga anak ay matag at matalino. Sapagkat ang mambang ay hindi nakakapasok sa kalan. We are not forced for, we are forced in this world. Tayo mambang ang gawa sa mundo ito, pero we are wise in this side. Number 2 stages of a little child. Pag sinabing little child, as a physical, na po yan, medyo nag-walk na po yan, nagkikipag-interact na po yan. You know nowadays, what I observe, sa panahon po natin, naging yung mga bata po na hindi pa sila sa child stage, pinipilit po nila na maging mature ng mga parents. Pinapanood po nila ng guidance. Nagkaroon kayo ng problema ng utang sa bata na yan. Okay? Hindi pa panahon para bibigyan mo ng 2 years old ang guide ng bata. Hindi lalago. Hindi lalago ang kanyang nerves. Alam niyo po, ang interaction, 7 years old po yan. Kailangan ng bata ay tulog lang ng tulog. Para yung body clock niya, nung lumabas siya sa mundong ito, ma-adapt niya. Kaya maraming mga bata ngayon na 9 years old na atake. 9 years old, na-atake. Kasi nandun na lang siya, nakababa at parang robot na lang po siya. Be wise. Yung mga anak niyo, kailangan mag-interact po yan. Amen? Yan ang aking observasyon. Ang mga bata, ay yung mga magulang, turuan niyo po sila, i-control niyo yung cellphone sa kanila. Lalo na pag 3 years old hanggang 7, kunin niyo, limitahan niyo. Magkakaroon po kayo ng problema niya. Kaya daming namamatay ngayon na bata eh. Okay? Tinitingnan nila, wala silang guidance eh. Kung anong ginagawa yung mga Indian. Tumatalo, nagbibig
Kasi wala. Nawalan ka sa kanilang buhay. Kaya, ang gawa ng kaaway ngayon, perilous days. Perilous days. Amen? Hindi bawal ang gadgets, pero limitahan. And everybody say amen. Huwag niyo sabihin na para tumalino, para yung kanyang pag-iyak, para makapagtrabaho ako. Kaya nang umiyak ang bata, para yung heartbeat niya. Amen? Pinapaiyak ko yan. Yung iba, ayaw-ayakin, kaya pag umiyak, tutog-tutog ang pangitin. Ang sabi ng Bible, train up a child the way he should go. Kasi natin, train up a child the way he should go. Kung ano yung dapat at tama, yun. Huwag tayong mag-a-adapt sa mundong ito. Kailangan i-adapt natin yung magagandang bagay. Pero pag nakakasira, amen? Dahil pa ba kayo? Mga viewers, huwag kayo masasaktan. Para sa atin na to, para sa akin na sa preacher. Kailangan sabihin ko po, at warningan po, ayaw na natin Panginoon. Okay? Little child stage, 1 Corinthians chapter 13, verse 11. When I was a child, I spoke as a child. Sabi ni Apostol Pablo, noong ako'y bata, ako'y nagsasalita ng bata. Ako'y nag-iisip ng bata. Ako'y nagsasalita. Ako'y umuunawa ng bata. Ako'y may action ng bata. Nag-iisip ako kagaya ng bata. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. When I became a man, nung ako'y nagkamalay, nung ako'y naging tao, nung ako'y nag-mature, iniwanan ko na yung isip bata, iniwanan ko na yung action bata, iniwanan ko na yung pag-iisip ng bata. You know why? Because I am now a man. Kailangan darating tayo sa man. Matibay, matatag sapagat ang mundong ito ay puno-puno ng trouble. In this world, there is tribulation. May sakit, may kahirapan, may pandemya, may problema sa pamilya, may problema sa sarili. Kaya kailangan nakatayo ka. Kailangan harapin mo. Hindi mo pwedeng talikuran ang mga problema. Hinaharap ang mga problema. Amen? Hindi mo pwedeng talikuran ang problema. You must face the challenge. Kaya walang isented po. Kailangan maging men ka. Di ba? Mahirap po yung nag-aalaga po tayo ng bata. 12 years old, tapos kinakarga po ba? Di ba? Magiging burden sa iya. Minsan may mga ganyan. Hindi natin namin yung mga ganyan po, hindi. Pinaintulutan ng Diyos yan para lumabas yung pag-ibig ng magulang sa bata. Kasi talaga makikita mo maawa ka sa kalagayan. Lalo na yung mga special siya. Hindi ko inaano yan. Talagang alagaan mo yan. Pag napaintulot. Minsan, nagiging special yan for the glory of God. Para mag-manifest yung love. Pero minsan, nagiging special yan dahil sa kapabayaan din. Baka hindi na-develop. May mga ginawa na hindi maganda. Kaya, hindi natin pwedeng ikatwiran mo yan. Kaya pag maayos po tayo, pinagpala ka na Diyos. Amen? Normal ka, ayos ka, pagpasalamat ka sa Diyos. Yung iba, hindi nagpapasalamat sa Diyos eh. Gusto nila lahat kung ano yung katangian ng iba. Kailan gusto ka rin. Kung ano mayroon ka, pasalamatan ka Diyos. Amen? Hindi yung katangian na kasi, lahat po tayo ay may kanya-kanyang katangian na ibibigay ng Diyos sa atin. May kanya-kanyang pag-ugali, may kanya-kanyang pag-isip. Kaya tingnan nyo, iba-iba po tayo ng thumb mark, iba-iba tayo ng bookmark, ng ay mark, iba-iba. Kahit na twin po yan, may pagkakaiba. Pero tayo dinisign ng ating Panginoon. Amen?
Kaya kung gusto mo na nagiging example ka, yung sinabi ng Apostol Pablo, kung anong narinig nyo, anong nakita nyo, anong natutunan nyo sa akin, sumunod kayo, kagaya ng pagsunod ko kay Kristo. Yun ang nais na. Amen? Maganda yung may mga inidulo po tayo, maganda po yun. Pero wag gratis. Kasi pag in-idolize mo yan, maging Diyos-Diyosan mo yan. I-appreciate mo lang. Ay, puti ng Lord. Hanga ako sa Kanya. Hanga mo lang. Appreciation is not the sin. Mahal ka. Nagpasalamat ka sa Diyos. Meron siyang katangian na gano'n. Kaya, kailangan, pag tayo ba yung mananampalataya, hindi na po tayo mananatili sa childhood. Stay sa little child. Kaya, dito po sa 1 Corinthians, tumutukoy po dyan yung pag-ibig. Kaya sinabi ng Apostol Pablo yan. Ako'y nag-aral. Gano'n ibig sabihin ng Apostol Pablo, pero hindi ko alam ang ibig sabihin ng love. Sa 1 Corinthians chapter 13, mula verse 1, hanggang dyan po, love ang tinutukoy po dyan. Kahit ako'y magsalita ng iba't ibang wika at mangaral ng pangangaral na matitindi, at magsasalita ako ng mga propesya, pero wala naman akong pag-ibig, para lang akong patingaw ng kanya. Kahit ialay ko yung aking buhay, at ibigay ko sa mahirap at surugin ko, o wala man ang akong pag-ibig, ay wala. Yun. Ito ang kahulugan ng pag-ibig. Yan. Sinisa-isa niya. Ang pag-ibig ay hindi nanakit. Ang pag-ibig ay hindi nagtatanggi. Love is not a record of wrongdoing. Hindi po nagre-record yan ng masama. Kaya sabi niya, bata pa ako noon, when I was a child, I speak kasi siya. I spoke kasi siya. Believers, ilang taon na tayo sa mananampalataya? Kailangan tumaas na ang antas na yung pananampalataya. Hindi ka na bata ngayon. Yung pag-isip mo hindi na bata ngayon. Kailangan humakbang ka na sa second stage. Kaya sabi na yung Apostol Pablo mismo, nahiya siya sa kanyang sarili, I put away all childish things. Pag sinabing put away all, lahat ng mga immaturities, lahat ng pag-iisip ng hindi maganda. Lahat ng pag-aak na hindi maganda. Harsh magsalita. With that ako. Because I put away all childish things. Everybody say amen. The book of Galatians chapter 4 verse 9. My little children, for whom I labor and burst again until Christ is formed in you. Ito po si Apostol Pablo. Kasi may mga issues dito na nung nandun siya, talagang ang babait nila. Ang babait nila, halos tukitin nyo yung inyong mga bata para ialay nyo sa akin. Nung nasa bilangguan na po siya, okay, doon na. Yung mga mananampalataya ay may mga masigasig na kapwa mananampalataya at sila'y dinadaya from intentions. Kaya sabi niya, nais ko na makausap po kayo ng harapan. Ito po yung context niya. Kaya sabi niya, mga mumumunti kong anak. Alam niyo po, anak niya sa pananampalataya, mga taga-Galatians. Galatia, the Church of Galatians. For whom I labor and birth, again until Christ is formed you. Ibig sabihin, hanggang makumpleto kayo ng ating Panginoon. Sana hindi kayo magiging little children. Kailangan aangat kayo. Hindi kayo basta-basta matitinag sa iba. Kailan manampalataya ko kayo kung ano yung itinuro ko, doon kayo. Kaya sa book of Galatians, matindi yan sa chapter 1, kahit nanghil pa ang darating sa inyo na magturo na hindi ko tinuro, itakwil! See? Kaya ingat. Kaya kailan wise ka pagka mananampalataya ka. Kasi may mga masisigasi na iba ang intensyon. Sabi mo sa kataliingan,
Basahin niyo na lang yung Galatians chapter 4. Alalaman po ninyo yun. Yung pinukwento ko. Okay? Number 3. Okay. O yan, mga stages ng mga high school. Grade 11, grade 12. Oo. Anong aming panahon po, fourth year, ano ka na, 16 years old. Ngayon, ang 16 years old yata, grade 11, junior high. Iba na kasi ang ngayon, iba ng law natin ngayon eh. Inadapo natin yung ibang bansa na meron silang grade 10, grade 11, tayo hanggang grade 6 lang. And first year, second year, third year, and fourth year. Kaya natagdagan ng dalawang taon. Yung junior high and senior high. Okay? Kaya nagkaroon ng mga pero pa man, kailangan magpasako po tayo sa pangalan. Naging maganda naman. Pero sabi ng mga ibang magulang noon, additional burden sa akin. Pero ganyan Di ba sa'yo pag young man stage? Yan yung recruitment nyo. Recruitment ba kayo? Junior senior school kayo? O JS Prom? Di ba sasaya? Doon yung class mo. Nagsasaya nyo Parang kayo lang sa mundo Iba yung stage ng high school. Yung mga junior high. Iba po. Kasi dapat college na yan pagka junior high at senior high, dapat nasa first year at second year college na po yan. Iba na po ang yan. Kaya dito po, nais ng Lord mga kapatid sa spiritual, in the stage of spirituality, the book of 1 John chapter 2, verse 13. I write to you fathers, okay. Mamaya na yung fathers na talakayin natin, because you have known Him who is from the beginning. I write to you young men. Dito sa B, ito yung emphasize ko. Young men, I write to you young men because you have overcome the wicked one. Pag sinabing wicked one, nalampasan na po nila yung gawa ng kaaway. Ibig sabihin, naging mananampalataya na po sila. Naging matatag na po sila. I write to you, little children, because you have known the Father. Kaya may relationship na sila sa Diyos. Okay? Kaya dito po, di ba, young men ka, tapos ka na sa high school, sa college, di ba, medyo magiging seryoso ka na sa buhay kasi maghanap ka na ng income. Siyempre, darating na dyan yung pagkadiligaw, darating na dyan yung stage na kailangan, tapos na ako sa pag-aaral, kailangan i-reserve ko yung future naman, yung sarili ko naman. Amen? Di ba gano'n ang kadalasan? Kaya natin nag-aaral pag dumarating ka sa stage ng 20. Ano ka na, medyo iba na yung mo. Kailangan kumita na, di ba? Sa panahon natin ngayon, kailangan 7 years old, kumita na. Kaya maraming gumagano sa hirap ng buhay, Kaya ginagamit ng mga, di ba? Kawawa. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Walang step din yung bata, gano'n, ang init ng araw, simento. Hindi na nila nararamdaman. Makikita nyo yung mga umihi. Kaya mag-isip, para mahabag ka lang. See? Pero yung kalakayan ng bata. Kaya pa nakikita mo yun, nag-burden ka. Sana may debit na magulang. Minsan yung nanay may step in yung bata. Ano pula? Dahil para lang kumitan. Tutustusan ng bata. Papakainin ng Diyos ang bata. Kahit na walang pang-supply yung magulang. Amen? May gagamitin ng bata. Gagamitin ng tao para, tingnan nyo, meron tayong mga social, kinukuha yan kung may pondo lang ang gobyerno, di ba? Kinukuha po nila yan kahit sa Metro Manila. Yan lang, siyempre sa kasalatan po, talaga namang pare-pareho nagtitipid ang tao. Wala tayong magawa, kanya-kanya. Kaya nais ng Lord, yan
sa spiritual, you must be iyan. Kailan matatag ka? 5 years ka na sa pananampalataya, you must be a teacher. You must be a witness of Christ. Dapat may ginagawa ka na sa basa ng Diyos. Tagal mo na sa pananampalataya. Amen? Gusto niyo kumilos ang Diyos sa inyo? Gusto niyo na ang pagpapala ng Diyos? Sa Bible din. Sundin ang kanyang mga utos. Very basic. Nais ng Lord na tayo lahat ay lumago. Nais ng Lord na tayo po lahat ay mapagpahal. Nais ng Lord na tayo po ay maging masaya sa buhay natin. Nais ng Lord na nagre-reduce po tayo dahil kasama natin ang Diyos. Dahil nilagtas tayo ng Diyos at ang proteksyon ay nasa atin. Ang mga pagpapala at benepisyo ng Diyos ay nasa atin. Sinabi ng Lord that we are the ears. Tayo yung takapagmana. Hindi po pinag-uusapan dito yung bahay mo, yung karir mo, yung pera mo sa bangko. Hindi. Ang pinag-uusapan dito, yung mga pangako ng Diyos. Pwede kang magtagumpay, pwede kang magkaroon ng tunay na kagalakan pag nasa Diyos ka. Nagagalak ka rin kung may pera ka, pero pansamantalang kasiyahan. Pero yung permanenteng kasiyahan at permanente na kagalakan, kahit na tama-tama lang darating sa iyo, masaya ka kasi kasama mo. Kasi sa mundo ito, nakatuon ang mga tao sa nakikita. Hindi nila nakikita na may Diyos na Espiritu na siya nagbibigay ng ginhawa at buhay sa tao. Siya ang may hawak ng lahat. At pag doon ka nakasandal at doon ka sumusunod, tiyakin ko sa iyo 100%, hindi ka makakahama. Sunod ka na. Ay, hindi nagtataanan ka? Sunod ka na kasi may process eh. From childhood to little children, from men to fathers, may proseso. Magkakaroon ka ng karamdaman na pag lumalaki ka, di ba? May trangkaso ka, may upo ka, pag tinamahan ka pa kung ano lang sakit. Kaya epidemia ngayon. May proseso. Kaya pag nasa Lord ka, yes, nandiyan ang sakit. Pero meron akong greatest physician. Wala akong pang hospital, pero may pananampalataya. May pag-asa ka. Sinabi ng Lord yan, this book of the law shall not depart out of your mouth. Ang salita ito ay huwag mawalan sa iyong bibig. Asahin mo ito at kulay-kulayin mo araw at gabi upang ikaw ay mananagumpay. Magandang tagumpay, good success. Kasi dito ka sumusunod sa utos ng Diyos. Nangunguna ang utos ng Diyos sa buhay po natin. Kasi nga, spiritual eternity po yan. Kaya sinabi po ron, na I write to you young men, because you have overcome the wicked one. Kung mananampalataya ka na, kilala mo na kaaway mo. Who are the enemies of the believers? Sino ang mga kaaway ng mananampalataya? Alam niyo ba yung kaaway po natin? First, siyempre po, wicked one, demonyo. Siya nagsusolsol. Siya nagbubulo. Evil thoughts. Kung anong iniisip mo, yun ang lalabas. For the abundance of the heart, the mouth is speaketh. Kung ano nilalaman ang puso mo, lumalabas sa bibig mo, sa lahat, sa bibig. Kaya kung ano nilalaman. Kung napagtakumpayan mo na yun, ay yun. Ano na kumpay? Kayo ay young men. Matured ka na, kumbaga. Kaya, young men, tingnan ko yung picture ng young men. Kaya, yung mga
kasiyahan po natin, siyempre, pag young man ka na, responsible ka na, hindi ka na lalo makagiti. Kasi marami ka na ng obligasyon, marami ka ng responsibility. Amen? Sa una, nakagiti ba kayo? Ganda, no? Ganda. Punta tayo roon. May nagdala, pinintulutan ng Diyos ng ganito mangyari, kundi hindi tayo mag-post at hindi tayo mag-stack sa kasiyahan sa mundo. Hindi mo ma-realize pala na hindi wala ka ng panahon sa sarili mo, panahon sa iba, panahon sa loved ones. Pinintulutan din ng Diyos ito. Para mag-post tayo for a while. Para maging simple na lang yung buhay po natin. Father stage. Dito na po tayo. Yan o, mga responsible na yan. May panahon sa Diyos, may panahon sa pamilya, may panahon sa anak, may panahon sa mga mahal sa buhay. He can delegate himself wisely. Yan o, pare-pare lang naman tayo ng orasan eh. Amen? Meron ba binigyan tayo ng Diyos ng 25 hours dito? Wala. Pero we are accountable. Ipagsusulit po natin kasi binigyan tayo ng buhay ng Diyos. Binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na magiging father. Na may responsibility. As a tatay, as a father, nagampanan mo ba yan? Na-supply mo ba yung needs ng kahit na mayroon pang buhay? Amen? Kailangan ipakita mo sa kanila pag kinakapos. Manalangin ka sa Diyos. Kasi may Diyos naman tayo na nagpupuno. Kahit na mahirap ang buhay, wala tayong gano'ng pinagkikitaan, pinabayaan ba tayo ng Diyos? Pinabayaan ba tayo? Tinitignan ko naman yung mga mata nyo, hindi naman malnourished eh. Ilan naman tayo, hindi ko masisigla. Amen? Kasi makikita mo tao pag may malnourished eh. Malalaman mo, yung kulay niya lang at saka yung tiyan niya. Yung tiyan ko naman tama lang. Di ba? Yan pa ba kayo? Malagyan niya, tapos malit ang Makikita mo yung mga ibang bansa. Pati putik, kinakain na nila. Sa kahirapan, sa kasalatan. Pero, kailangan lumapag po tayo. Mananampalataya. Kasi may Diyos tayo na nagbibigay ng pag-asa. Amen? Kung ikaw lang yung tao na walang Diyos, mahirapan ka. Kung ang pananampalataya mo, sarili mo, atheist ka, atheist, mahirapan ka. Huwag kayo masaktan, mga viewers. May Diyos talaga. Whether you like it or not, ang nagbibigay ng hininga sa'yo, Diyos, hindi sarili mo. Galing mo naman. Challenge mo ang Diyos, sino ka? You are just a task that coming out from the God. Don't challenge God. Ang Diyos nagbigay lang ng challenge para sumunod ka sa Kanya. Ano yun? Pagdating sa pera, subukan mo siya. Pero lahat yun, wala yun, kapangyarihan, lahat na, wala sinabi ng Bible. Pero pagdating sa kabuhayan at pera, i-partner mo ang Diyos sa buhay mo. Hindi ka niya pababayaan. Matindi ang Diyos natin. Meron ng challenge sa akin kung ang gagawa ko ng Lord. It is. Halos maubos ang hininga niya eh. Don't challenge my God. I know my God. Sino raw ba? Ako, ikaw. Sino nabigay ng buhay sa iyo? Hindi na makahinga eh. Mutlaan na eh. Amen? Alam mo, pagkasama mo ang Diyos, pinatawag. Kilala mo yung Diyos mo na pinaglilingkuran. He is the creator of heaven and earth. He created you. Yung Diyos natin na pinapangarap ko, Diyos na tunay. Father states in the book of 1 John 2:14. Yan tayo. I have written to your fathers because you have known him who is from the beginning. Pag ikaw ay mananampalataya, alam mo na kilos ng Diyos sa iyong buhay. Pag dumadaan ka sa iba't ibang pagsubok, Lord, tunay ka ba na Diyos? Tinawag mo ba ako? Yung iba ganyan eh. Ha?
Tina-question nila yung ating Panginoon, samantalang nung una niyang umiyak. Naramdaman niya, dahil siya tumalang po siya sa iba't ibang pagsubok. Ikaw ba talaga yan? Susubukan ka talaga ng Diyos para magtiwala ka sa Kanya. Amen? Our God is a proving God. Ang Diyos natin ay mapanubok na Diyos. Amen? Pag sinabing mapanubok, susubukan ka talaga kung gaano katatag. Depende yan sa nature of your faith. Hindi ka susubukin ng Diyos na hindi mo kaya. 1 Corinthians chapter 10, verse 10. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng pagsubok na hindi mo makakaya. Lahat ng pagsubok ng tao sa mundong ito ay kaya niya. Ang mga pagsubok. Yung iba, bumigay lang kasi sinolo nila. Hindi sila nagpatulong sa lumikha. Gagaan yan pag nagpatulong ka, and wala ka nang pupuntahan. O Diyos, kahit na hindi mo alam yung pananampalataya mo, ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Tutugunin ka niya pag wala ka nang pupuntahan. Kasi ganun ka-merciful ang Diyos eh. Amen? Ganun kahabag ang Diyos. Kaya nais ng Lord na magiging father figure po tayo. Father figure? Alam niyo father figure? Ha? Pag ikaw ay mananampalataya, mayroon ka nang nasusulbi. Marami ka ng anak sa pananampalataya. Halika. Invite ka na lang, nagsasalita ka na lang. Amen? Bakit? Pinagpala ka na ng Diyos ang karunungan. Tinatatag na ang iyong pananampalataya. Natutuwa sila sa'yo pag nakikinig sila kasi mayroon silang nakukuha mga pagpapala na galing sa Diyos. Mga karunungan na nagagaling sa Diyos. Amen? Kasi ang pag-asa ng mundo ito, napakaano. Di ba na po ang panahon po natin ngayon, mga 10 years ago, at panahon natin ngayon, 2020, hanggang sa oras na ito, inevitable. Hindi natin alam. Uncertainty. Kaya napakaano. Kaya pag wala ka sa Lord ngayon, mahirapan ka. Pero pag mananampalataya ka na nasa Lord ngayon, pwede ka pa rin umiti. Kasi may pag-asa ka eh. Lumalaban ka kahit na may sakit ka. Amen? Lumalaban ka. Ay, kailangan abutin natin yung father stage. Father stage. Yan, the first John 2:14. Kilala niyo ang Diyos mula nung tayo nananampalataya. Kapalad nga tayo. Nag-isa yung Diyos natin. Hindi pa nga, hindi nila kilala yung tunay na Diyos eh. Amen? Palad ka. Nabagan Diyos sa atin. No one will teach you anymore in the book of Hebrew. I will be your son and daughters, and I will be your father. I will write them in your heart. No one will teach you. Amen? Wala na makakakuha. Sinulat tayo ng Lord. Nilagay, inukit sa ating mga puso na siya yung Diyos. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, mapalad ka. Kaya nakakalungkot yung iba. O sino-sino ang tinatawag na Diyos. Ang Diyos, our God is Spirit. Ang Diyos natin ay Espiritu. Amen? Oo. Kaya sabi ni Kristo nung siya po ay bumaba, mas mapalad ang mga nananalig sa akin na hindi nakakita. Yung mga alagad niya, yung mga ito, nakita siya nung kanilang kapanahunan. Kaya yung pananampalataya nila, limitado. Kasi tao, pagkakilala nila sa kanya. Kaya limitado lang po. Kaya hindi nakakapag-perform ng miracle. Kasi pag nagpapakilala siya, Diyos siya, papatuhin siya. Because he makes himself equal with God. Sa mga kaso niya, blasphemy. Kaya nga, di-crucify siya. Amen? Yun ang kaso niya. Kasi totoo siya yung Diyos. Hindi siya nagsinungaling. Diba? Asan na si Jesus Christ ngayon? Diba umakit sa langit?
Di ba isa lang ang trono sa langit? Eh, iba ginagawa tatlo, dalawa. Hindi mo kinilala yan, hindi ka niyo kilala. Kaya sabihin mo sa katabi, mapalad ka. Palakpakan natin eh. So, baby states, little child states, young man states, and father states. Pag naka-step ka dyan, nakahagpang ka dyan, matibay ka na at matatag. Tingnan natin sa Book of Luke. The Book of Luke, chapter 2, verse 40. And Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and men. Si Jesus Christ, siya po ay lumaki, lumago ang karunungan at ang kanyang pangangatawan ay lumaki. At siya po ay naging masunurin sa Diyos at saka sa tao. Dapat ganun po tayo. Masunurin tayo una sa Diyos. At masunurin tayo sa parents natin, sa leader natin sa church, sa man of God. Amen? Kala mo malalaman ng man of God kung sinusunod mo. Kailangan mabuting bunga. Amen? A good tree produces good fruit. And everybody say amen. Kaya nga pinag-iingat ng Diyos eh. In these last days, many false prophets shall arise. Many false teachers shall arise. Many false doctrines shall arise. Many false teachers shall arise. Apat po yun. Hindi sinabi ng Lord na few. Many. Kaya kang father ka na, you are wise. You can discern good and evil. Alam mo, mabuti at masama. Amen? Bakit? Inalampasan mo na yung baby stage, little child stage, young man stage, and you are now in father stage. Kaya kaya na, matalino ka na. Pag tumarating ang problema, nakangiti ka. This is my challenge. Lord God, turuan mo ako, wag mo akong iwanan. Pagpaantap-antap na yung pera mo, at wala nang ayuda, 2021 pa lang ngayon, first quarter. Pabulusok pa lang ang economy. Di ba natin alam ang mangyayari? Pag hindi ka na sa father's stage, mahirapan ka. Magre-reklamo ka sa Diyos. Pero pagka medyo mature ka na, sabi ng Lord yun, tahimik ka lang. Don't complain. Just obey. Pag anong nararanasan mo sa buhay, sakit man yan, kahirapan man yan. Amen? Walang exempted sa atin sa kahirapan. Wala. Walang exempted sa atin sa karamdaman. Wala. Exempted ba sa atin ang sakit? Pag tinamaan ka niya. Pag tinamaan ka ng epidemya, walang exempted. Kahirapan, iisin sa mundo ito, walang exempted. Pero pag nasa Lord ka, kahit na paano, matindi ang pag-asa. Nasa Lord ka eh. Basta sumusunod ka. Pag sumusuway ka, medyo mahirapan ka kasi magpapapansin ng Diyos sa'yo. Gusto mong pansinin ka ng Diyos? Papansinin ka ng Diyos. Pag ikaw ay nagkakamali, yun ang delikado. Kasi magpapapansin ng Diyos, nagkakamali ka, i-review ka, masakit. Pero pag nagpapansin sa iyo ng Diyos na sumusunod ka sa Kanya, nalulugod siya sa iyo, blessing ang darating sa iyo. Bibigyan yun, sinabi niya sa Kanyang salita. Pagpagharian ka muna ng Diyos at ang Kanyang katwiran, ibibigay ko ang lahat na ito. At seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things
shall be added unto you. Bibilan mo yun. Amen? Sumunod ka lang. Yes, may pagdadaanan ka. Sacrifices. Yes, sa Lord naman yan eh. Eh kaysa magsakripisyo ka na, gumagawa ka ng masama. Yun ang delikado. Nagtitiis ka dahil sa kasalanan? Ay, hindi. Mapapahama ka. Pero pag nagtitiis ka dahil sa righteousness, dahil sa katwiran ng Diyos, dahil sa pagsunod ng mabubuting bagay, nagtitiis ka, yun. Mapagpalay ka ng Diyos. Everybody say, pumipili lang naman ng tao eh. Liwanag o dilim. Diba? Hindi lang. Sumunod ka sa Diyos o hindi? Dalawa lang ng pagpipilian eh. Mamang o matalino? Oh, hindi pinag-uusapan dito kung graduate ka ng elementary. Pinag-uusapan dito yung katalinuhan mo nagagaling sa Diyos. Ay kahit na matalino ka, may college degree ka, hindi naman maayos ang pamumuhay. Ang katalinuhan ng Diyos, iba? Amen? May identity. May bunga. May bunga po. We are not perfect. Tayo perfect. Pero kailangan habang sumusunod po tayo, magiging maayos po. Si Jesus Christ ang example eh. Siya ay lumago sa karunungan. Dapat lumago rin tayo. Oh. Yung mga baby nyo, kailangan yung stature po nila, pinagpapala rin yung kanilang kalusugan, pinagpapala rin yung kanilang kaisipan. Kailangan naman na laki-laki ng katawan ng ano mo, tapos bulging yung utak. Amen? Meron bang ganon? Marami. Oo. Tagal na sa pananampalataya, ugali, bulging pa. Old nature pa. Old nature. Ibahin na po natin. 2 Peter chapter 3, verse 17 to 18. Ngayon, ito'y alam na ninyo. Ngayon, alam na ba ninyo? Na ano? Mga kapatid, dapat kayong mag-ingat upang huwag kayong mailigaw ng taong walang sinusunod na batas. Oh. Ayun. Walang taong sinusunod na batas. Pag sinabing batas, batas ng tao, at batas ng Diyos. Kailangan sumunod ka pa rin ka. Pag hindi ka sumunod sa batas ng tao, uli ka. Amen? Kailangan sumunod ka pareho. Sa gayon, hindi kayo matitinang sa inyong mabuting kalagayan. Okay? Pag sinunod mo yan, hindi ka mag-alala. Nasa mabuti kang kalagayan kasi wala kang pinitervisyo. Amen? Kasi wala kang ginagawang masama. Okay, kaya maganda yung kalagayan. Sa halip, patuloy kayong lumago sa kagandahan ng ating Panginoon at nakapagligtas na si Jesucristo at sa pagkakilala sa Kanya. Kilala niyo na kapag-iwas. Kilala niyo. Yung ibig sabihin ng pagkakilala niya, lumago, laliman niyo pa, magtiwala kayo, kasi alam ng Lord, pag tayo po ay tinatapos, nagre-reklamo tayo. Nag-aalala tayo at nagdududa tayo sa kanyang mga pangako. Pag dumarating yung mapagsubok sa atin. Tama? Ang nais ng Lord, pag dumarating yung mapagsubok, huwag kang mag-alinlangan. Wala kang trabaho? Huwag kang mag-alinlangan. Basta maghanap ka ng trabaho mo, magkakaroon ka. Panahon ng pandemya, walang trabaho, nagsasara. Kaya mo sila magsara. Pero pakakainin ka ng Diyos. God will make a way. Matindi ang Diyos natin. Kaya sabi niya, sa halip, patuloy kayong lumago sa kagandahang loob ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo at sa pagkakilala sa Kanya. Sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen! Amen! Meron pa bang question doon? Pag sumusunod ka at lumalago ka at pagkakilala mo sa Kanya ay tuloy-tuloy. Kailangan tuloy-tuloy pagkakilala niyo sa Kanya.
Habang ikaw ay nagmumuni-muni sa kanyang salita, ang iyong relasyon sa kanya ay tumatatag at tumitibay. Kung wala kang ginagawa, ang minumuni-muni mo, walang pagkain, walang tao. Magkakaroon ng kahapisan ng iyong mukha. At matutuyuan ka dahil sa kapupuyan mo. Pero pag nagmumuni-muni ka sa salita ng Diyos, ang kaluwalhatian ng Diyos ay tatapos sa iyo. At hindi ka magkikitaan ng kahirapan sa buhay. Makakakitaan ka ng kagandahan sa buhay sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ay sumasama. Amen. Kaya pag ikaw ay umiti, sila ay napagpapala. Hindi sila ay nabubwisit. Okay? Dapat, pag ikaw ay nakikitaan, binibless. Nabibless sila, hindi sila natitiso. Ephesians 4:14-16. Nang sa gayon, hindi na tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng sari-saring aral. Hindi na tayo may ligaw ng mga taong hangangat ay tahinan. Dalhin tayo sa kamalian sa pamagitan ng kanilang katusuan at panlilitan. Pag nasa father stage ka na, matalino ka na. Huwag ka nang dilitaw sa kamay ng Diyos. Nakalasap ka na ng magbubuting bagay. Pinagpala ka na ng Diyos kasi may manliling lang eh. Ang sabi niya, katusuhan at panlilin lang. Sa sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig, tayo'y dapat maging lubos na katulad ni Kristo na siyang ulo nating lahat. Sa pamamagitan niya, ang buong katawan ay pinag-ugnay-ugnay ng mga kasu-kasuan na mula rin sa Kanya at kung maayos na gumaganap ang tungkulin ng bawat bahagi. Kaya sabi ko sa katabi, may tungkulin ka. Oo, may tungkulin ka sa bawat bahagi. May gagawin ka nito. You must be a disciple of the Lord. Oh, alam niyo, pagka kay Kristo ka, nagsasaksi ka, oh, sabi niya sa Acts 1:8, I will give you power. Pag sinabing power, Diyos ang nagbigay ng power. Hindi sarili mo yan. Hindi kung kanino pa yan. I will give you power. After that, the Holy Ghost come upon you, and ye shall be my witnesses. Pag nag-witness ka, may power na. Sasamahan ka ng Diyos. Pag nag-witness ka, pagkakaroon ka pa ng magtataka ka pa eh. Sinabi niyo nag-witness ikaramdaman ako eh. O ano gagawin mo? May power ka eh. Titiwala ka sa Diyos. O sige, lihas kita. Kahit na hindi ka pastor. Amen? May nagpa-pre-over sa kanya na kapitbahay. Hindi, tawagin natin si Bishop. Hindi natin makontak si Bishop, anatintin. O siyempre, paiturutan ng Diyos para kumana yung faith mo. Amen? Ilihas mo na. Power daw ako. Huwag kang mag-alala. Amen? Ano kung hindi ko balik? O. Huwag kang mag-alala. Ang Diyos ang bahala, guys. Basta sinabi ng Lord, sumunod ka. Lay your hands upon the sick and they shall recover. If you're a believer of God, hindi lahat. Basta believer ka. Basta mananampalataya ka. Power to witness. Witness. May problema ako, Brad. Ano yun? Wala ka pang pera dyan. Diba? Problema yun eh. Ikaw wala ka rin. Malaking problema yun. Lalungas talaga eh. Ano gagawin mo? Mag-pray tayo, bro. O, diba? Ang daling paraan ng Diyos. Lakasan mo lang ang loob mo. Then may ginawa ka sa Diyos. Tingnan mo, may patutukan na pagdating. Ang patutulo, either positive or negative. Magpatutukan na. Ayaw kami walang pera. Pero nung tahapon, pagka-pray ko, nagkaroon ako ng pera. Nagkaroon din siya ng pera. O, di ba? Yun yung patutuo. Pero ngayon wala pa kami pera. Pero kumakain kayo. Daming blessing. Pero mo, may
may tungkulin ka sa bawat bahagi ng katawan ng Kristo. Hindi ka nag-aaral? Ano tungkulin mo? Magpuri ka, manalangin ka. Sabi mo sa katabi, may bahagi ka ha? Wala ngayon, meron ka. Ang sinabi kong bahagi, ano na yan? Ready nyo na yung ano nyo. Mga pagpapala nyo sa buhay. Amen? Ano pa naman kung isang steel bar lang, di ba? Lord, bigyan mo ako ng magkano isang steel bar na ngayon. Ipunan mo, para sa Diyos. Tingnan nyo ha, lumalaki ang katawan at pinatatag nito ang sarili sa pamagitan ng ano? Basahin? Ilakas? Ilakas pa? Okay. Lumalaki ang katawan. Ibig sabihin yung katawan ni Kristo, lumalago. At ang nagpapatatag nito ay sa pamamagitan ng pag-ibig. Kaya tayo nandito dahil sa pag-ibig ng Diyos at sa pag-ibig natin sa Kanya at sa pag-ibig natin sa mga kapatid. Kaya nandito tayo. Amen? Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po, malugod po namin kayong inanyayahan at tanggapin niyo po ang ating Panginoon. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Higit po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Ang mabanal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo. At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samong dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon.
sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay, tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano paraan naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation. Ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan, na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangang magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat, at huwag po kayong magsawa na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA, at alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po, every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog. Lalakas ang ating spiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon, at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat, at sa oras na ito, tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa baiting panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you. We thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito, sapagkat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Ang salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mong i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin
na full recover po sa aming mga na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin. At tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas at hayaan mo po ito, Lord God. Hallelujah! Na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat at patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon, ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo. At wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila, at sila po ay sumunod. Maraming pong salamat. We give all the glory and honor to your name. In Jesus' name. Amen. Thank you and God bless.